Sheila, hindi ka pa ba tapos maglaba? Hindi pa po, ma. Bakit po? Ang tagal naman yan. Pagkatapos mo maglaba, maglinis ka ng bahay. O bakit? May reklamo ka? Ma, kauumpisa ko lang po. Matagal pa po to. Pwedeng si Sheila na lang pong paglinisin nyo ng bahay. Pagod ang kapatid mo. At saka, hindi yun marunong maglinis ng bahay. Paanong pagod, ma? Eh, wala naman siyang ginagawa. Paano matututo yun? Eh, kung wala naman siyang ginagawa. Ah, basta! Maglinis ka ng bahay pagkatapos mo dyan. Ganito na lang ba ang magiging buhay ko? Ano ba, Mayla? Hindi ka pa ba tapos dyan? Ma, pasok na po ako. O sige anak, may baon ka na ba? Sapat ba yung binigay ko? Oo, ma. Sobra pa nga eh. Ganun ba anak? Sabihin mo lang kung kulang, dadagdagan ko. Sige, ma. Alis na po ako. Ikaw, Ate Mayla, hindi ka ba papasok sa trabaho mo? Mamaya pa yan papasok anak. Maglilinis pa yan ng bahay. Di ba Mayla? Oo, Sheila. Tapusin ko muna to. Maaga pa naman. Ganun ba, ate? Baka mahuli ka na naman sa trabaho mo. Hindi yan mahuhuli anak. Pabayaan mo lang siya. Sige, ate. Sige, ma. Halis na po ako. Sige anak, mag-ingat ka. Ikaw, ate. Magbihis ka na rin, ha? Mayla, hindi ka pa ba tapos sa paglilinis mo? Hindi pa po, ma. Papahinga lang po ako. Nagpapahinga? O nagsiselfone? Pagkatapos mo dyan, magluto ka na. Opo, ma. Ate, tulungan na kita para mabilis kang matapos. Sige. Sheila, pabayaan mo siya dyan. Kayang-kaya niya yan. Sige, Sheila. Ako na lang. Malapit na rin naman na itong matapos. Ma, wala naman akong ginagawa. Kaya ayos lang. Pabayaan mo siya at pumasok ka sa kwarto para mag-aral. Ma, Sabado ngayon. Kaya wala kaming pasok. Kahit na, mag-aral ka pa rin. Sige na, Sheila. Kaya ko na to. Sige, ate. Tapusin mo yan, Mayla, ha? At tanghali na, magluluto ka pa. Mitch, pwede ba tayong mag-usap? Ano naman ang sasabihin mo? Bakit ganun na lang ang trato mo sa anak mo? Kay Mayla, Bakit? Ano bang mali sa pagtrato ko sa kanya? anak mo siya, Mitch. Hindi siya alila. Bakit? Masama ba na utusan ko siya na magtrabaho? Hindi naman sa ganoon. Pero bakit si Mayla lang gumagawa lahat ng mga gawaing bahay? Pwede mo namang utusan si Sheila. O kaya ikaw, wala ka namang ginagawa dito sa bahay. Bagay lang sa kanya yon. Tsaka, wala kang pakialam sa ginagawa ko sa anak ko. Anak natin, Mitch.
Pagod na nga ang anak mo sa trabaho, tapos siya pa ang gumagawa lahat ng gawain dito. Kaya naman niya eh. Kung tinutulungan niyo sana siya, di mas mabilis matapos ang trabaho. Ah, basta! Bahala siya! Kawawa naman si Mayla. Kamusta naman yung pag-aaral mo? Ayos naman, ate. Tataas naman yung grado mo. Oo naman po. Myla! Bakit hindi ka pa naglalaba? Di ba wala kang pasok ngayon? Opo, ma. Tara na, ate. Tulungan na kita. Wala din naman akong gagawin. Huwag mo na siyang tulungan, Sheila. Kaya niya na yan. Mag-aral ka na lang doon. Ma, linggo naman ngayon. Pahinga muna ako sa pag-aaral. Sige na, Sheila. Ako na lang maglalaba. Kaya ko na yon. Bilisan mong maglaba. Tanghali na. Magluluto ka pa mamaya. Opo, ma. Oh, Mayla, bakit ikaw na naman ang naglalaba dyan? Nasaan bang mama mo at kapatid mo? Ayos lang naman pa. Tsaka wala naman akong pasok sa trabaho. Andun po sila sa loob. Ganun ba? Bakit hindi ka nila tinutulungan? Kaya ko na po to. Baka may ginagawa po sila. Myla, idagdag mo pa ito sa mga labahin mo. Ano ba yan, Mitch? Lahat na lang ng mga damit natin, pinapalaba mo kay Mayla? Kaya naman niya eh. Pagod na nga ang anak mo sa araw-araw na pagpasok sa trabaho niya. Tapos ipapagawa mo pa yan? Pati ba naman yung oras na pahinga niya dito sa bahay? Pinagtratrabaho mo pa rin siya? Pa, kaya ko naman eh. Oh, kaya niya naman pala eh. Tsaka, tama na sa kanya yan. Kawawa naman si Mayla. Ano kaya kung tulungan nyo na lang siya? Total, wala naman kayong ginagawa. Teka, bakit ka ba nakikialam? Gagawin ko ang gusto kong gawin sa anak ko. Anak natin, Mitch! Anak natin! Teka nga pa, anong ibig niyong sabihin? Meron ba akong dapat malaman? Wala, anak. Wala. Panahon na siguro, Myla, para malaman mo ang buong katotohanan kung bakit galit na galit ako sa'yo. Ha? Tama na yan, Mitch. Tama na. Hindi. Dapat malaman niya na ang totoo. Ano bang dapat kong malaman, ma? Alam mo ba kung bakit galit na galit ako sa'yo? Dahil kamukha mo ang tatay mo! Ang lalaking lumapastangan sa akin! Sumira ng pagkatao ko! At nagwasak ng buhay ko! Anong ibig niyong sabihin, ma? Tama na yan, Mitch. Tama na. Ako nang magpapaliwanag sa anak natin. Pumasok ka na sa loob. Anak, pwede ba tayong mag-usap? Ano yung pinagsasabi ni mama pa? Naguguluhan ako. Hindi niyo ba ako tunay na anak? Anak ka ng mama mo, Mayla. Pero hindi ako ang tunay mong ama. Ha? Paano nangyari yun pa? Mayla, anak, malaki ka na at nakapag-aral. Kaya alam kong maintindihan mo ang mga sasabihin ko. Ano ba talaga ang nangyari pa? Malapit na kaming ikasal ng mama mo noon. Hindi matanggap ng dating manliligaw ng mama mo na ikakasal na siya sa akin. Kaya nagawa niya to ng masama. Anong ginawa niya? Pinagsamantalahan niya ba si mama? Oo, Mayla. At nabuntis siya bago kami ikasal. At ikaw ang batang yon. Ano pong nangyari sa lalaking yon? Wala na kaming balita. Dahil umalis na siya agad noon. Ganun po ba? Alam mo, Mayla, kahit hindi ka galing sa akin, sa puso't isipan ko, tunay kitang anak. Salamat, Papa. Pero bakit si Mama na tunay akong anak, galit na galit sa akin? Dahil kamukha mo ang lalaking yon. Kapag nakikita ka niya, parang nakikita niya ang lalaking sumira sa pagkatao niya. Ganun po ba? Kaya pala galit na galit siya sa akin simula pagkabata. Parang hindi ko maramdaman na minahal niya ako. Sana maunawaan mo ang mama mo, Mayla. Oo pa, nauunawaan ko na po siya. Salamat, Mayla. Napakabuti mong anak. Pero si Sheila pa, anak niyo po ba? Kapatid ko rin po ba siya? Oo, Mayla. Anak namin siya ng mama mo. Mitch? O ano, nasabi mo na ba sa kanya ang lahat? Oo, Mitch.
O ano, nagalit ba siya sa akin? Napakabait na bata ni Myla, mates. Malawak ang kanyang pangunawa, kaya maiintindihan ka niya. Dapat lang, dahil wala siyang karapatang magalit sa akin. Alam mo, mates, hindi kasalanan ni Myla ang nangyari. Kaya wag mong ibunton yung galit mo sa kanya. Biktima lang siya ng sitwasyon. Kasi, pag nakikita ko siya, parang nakikita ko yung lalaking yon. Mahal, walang kasalanan si Myla. Kalimutan mo na ang lahat. Nandito naman kami ng mga anak mo. Hanggat hindi ka nagpapatawad, mates, hindi maaalis ang galit sa puso mo. At hindi mo makikita kung gaano kabait ang anak mong si Myla. Ang laki pala ng kasalanan ko kay Myla. Simula nang isilang ko siya. Hindi ko man lang naipadama ang pagmamahal ng isang ina. Hindi pa huli ang lahat, mahal. Alisin mo ang galit sa kanya at simulan mo siyang mahalin. Oo, mahal. Gagawin ko yon. Pero, mapapatawad pa kaya ako ni Myla? Malawak ang pangunawa ng anak mo. Maunawaan ka nun. Salamat, mahal. Napakabuti mong ama. Ginawa ko lang ang tama, mahal. Myla, anak. Tulungan ka na namin. Oo, ate. Tulungan ka na namin. Wag na ma, Sheila. Kaya ko na to. Mas maganda kung tulong-tulong tayo, anak, para madaling matapos. Kayo pong bahala. Anak, patawarin mo sana ako sa lahat ng mga hindi magandang nagawa ko sa'yo. Wala po yun ma, kalimutan na po natin yun. Hindi ka ba nagagalit sa akin, anak? Sa kabila ng mga nagawa ko sa'yo? Mama ko po kayo, kaya wala po akong karapatang magalit. Salamat, anak. Napakabuti mo. Magsimula tayong muli. Opo ma. Tama na nga yung drama nyo, ma, ate. Maglinis na tayo.